Let us all welcome writer-director Sigrid and Ryza. Hintayin lang muna natin matapos mag-Victoria si Direk sa may hagdan. Victoria siya ulit dito sa main stage. Parang backdrop natin. Direk, Direk. Ryza, Cenon. Sa red carpet pictorial. Ah, how many sila sa mga
So GC right, center left, ha, para lahat may magandang angle. Right, right. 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 Right.